Hi guys, welcome back to another welcome back to another welcome back to another video. So, for today's video guys, magre-react tayo sa nabili kong hair dryer. Ito siya guys. Hair dryer and styler. Wow. Lakas maka-artista. So, yun na nga guys. Ang ganda ng box. Wala akong masabi sa box. Ang ganda. Grabe. Legit. So, yun na nga guys. Ito siya. Ito yung nabili ko sa all day shop. All day. Ha? All day. All day. Pang umaga lang sila. So, yun na nga guys. Ito yun. Ito siya. Para siya kalahati ng mukha ko. Kalahati ng mukha ko. Itong parang suklay na. Hindi mo malaman kung ano to. So, yun na nga guys. Re-reviewin natin to kung maganda. Actually, na-try ko na siya kahapon. Kaso, sa kasamaang palad, hindi siya gumana. Gumana naman siya, pero 1 hour lang ang buhay niya. 1 hour lang pala. Yung 700 ko pang 1 hour lang. Naloko ko guys. Ayoko nang bumili sa online. Pangit. Para akong himatayin. Ha? 700. So, bubuksan natin kung maganda ba siya. Kung maganda ba. Kung maganda ba sana. Ayan. Off pa siya. Off. Takot ako kasi kahapon sumabog to eh. May isang cellphone, di ba? Oh. Para malaman mo yung spelling kasi 17 yan ano? ito eh. 17 tick. Puta. Bin, hindi ko magana. 17.50. Hindi ko magana, oh. Bin, natatakot ako. Baka sumabog na bigla sa mukha ko. Hindi ah. Hindi? Ako, yung product na to, nakakainis talaga. Asan yung internet? Hi na siya. Hindi pa rin gumagana. Ginagawa mo? Ano ba tong product na to, ha? Blower yata yan eh. Ha? Sa guitar. Oo, blower. Sa guitar. Sabi ko nga ba double T. Ano to, guys? Parang laruan. Ano ba yun? Baho niya, guys. Bumabaho siya, tapos umiinit. Ayoko na siya. Ay, nako. Ang laki ng sukle ko. So, yun na nga. Naloko ako. Tuwan-tuwa ako, Bi. Naloko ako. Naloko ako, guys. Pangit ko dito. Yan. Naloko ako. Kahit saan banda talagang pangit. Okay na nga yan. Naloko ako, guys. So, guys, kung bibili kayo, re-recommend ko kayo sa all day shop. Tignan nyo muna yung review kung maganda o maganda ba yung feedback nila sa mga product nila. Kasi ito, hindi ako na-satisfy sa product nila na to. 700 pa naman nalustay ko dito, tapos hindi maganda. Ha? Binili ko to kasi kala ko gaganda yung buhok ko. Ano na? Ha? Ano na? All day shop. Baka naman pwedeng i-return yung pera. Ha? Baka naman pwedeng i-return yung pera ko. Please, o kaya palitan na lang ng product. Parang laruan siya, oh. Eh, paikot-ikot pa. So, guys, ano pala siya? Blower. Blower sana, kaso hindi gumagana. So, yun na nga, guys. Kung bibili kayo sa online, suggest ko sa inyo, titignan nyo muna yung feedbacks kung maganda. Kasi yung iba, guys, i-deliver nila ng sira o gumagana, pero in the another day, pangit na, hindi na gumagana. Ano yun? Sayang ang pera, guys. Kaya sa mga online seller dyan, huwag naman sana kayong manlilin lang ng mga taong bumibili sa inyo. Kasi hindi naman kasi pinupulot yung pera. Mahirap po. Ayoko na. Para ako nitong... So, ngayon, guys, sa mga online seller dyan, shout out sa inyo sa mga sirang product na binibigay nyo, dinideliver nyo sa amin. Sana matuto naman po kayong sumagot kapag may-message kayo. So, actually, may-message ko siya, guys.
minessage ko siya guys, hindi siya sumagot. Para minaliwala na lang ako. So yun na nga guys, sa review ko sa product na to, wala akong masabi. Wala talaga akong masabi guys. Ang ganda niyang ipukpok. Ang ganda niyang ipukpok lang. So yun na nga guys, ang nag-deliver nito ay G&T Express. Ito ay sa all day shop. All day shop. Akala kong ganda. Kaya pala hindi nyo dineliver kahit quarantine kasi sila matalino kayo. So yun na nga guys, bago tayo matapos sa video na to, at lesson learned na rin sa mga bumibili sa online. Katulad ko, tayong mga bumibili sa online, kailangan natin matutong magbasa ng review. Kala ko maganda kasi, di ba pag online, wala ka ng hassle kapag hindi ka na, hindi ka na, pag online kasi, pag online ka bumili, hindi na hassle, hindi ka napipila sa mga katulad sa SM. Kasi ngayon, quarantine, bawal lumabas, kaya naisipan kong bumili sa online. So, akala ko, magiging maganda yung review ko. So, yun na nga, naloko ko. Sa kakamadali ko, sobrang excited ko dahil hindi ako makalabas. Bumili ako ng isang product. Product. So, yun na nga, guys. Salamat sa panonood nito. And, just, please like and subscribe. And, thanks for watching. Bye!